Yapin walang imposible. Sulit niya man talaga. Ako po tagakakutod ng poro ako sa bungero nga kilala kay Global yan. Walang imposible. Wala ako nakakaintindi. Tama. So yapin naman si Makata yun eh. Makata. Pinata mo gigay mo kayo, viral. Makakain lang sa Facebook kanina. Nano ba kasi nagyunay na? Mali bata ka. Mali bata. Wala kami pakilala. Hindi umabol pero pinaghahanapan. Yapin ni mas glaking Global ini. Yapin niya. Yapin niya, yung tigil kaya niyang webis. Jessica, yes. Ano? Dinadik niya, pero wala na. Thank you. Hola, pare. Ako na siya.